Ayun, what's up guys? Welcome to our YouTube channel. For today's vlog, magkano tayo? Magsisilo. Silo yung ano, parang pang ano ng ibon, tsaka ito, lambat. Sama natin, Felix, Arkilet. Tapos si Puriman, doon na. Yun yung Puriman namin guys, sa ano, pag nangongontrata kami ng bahay. Dito na tayo, tignan nyo yung spot natin guys, ang ganda. Dito, daming ano, daming gumagalaw-galaw. Dito, luwang. Tapos dun sa ano dun. Dito pa guys, dito. Ito. Ito yung karugtong nito dun. Punta dun. Maluwang. Parang ano siya, parang mini dam. Maluwang siya eh. Dito. Pakita namin guys mamaya ito. Ayan. Katamtabado mo na Flex. Ayan. Subukan nating manguha ng isda. Ayan, kausap na ng Icon Talram. Malakas siya. Pag sinita tayo dito, ataning gababaw mo gayam. Tara, baba tayo guys, baba tayo. Mababaw lang pala eh. Wait. Mas manguryente ako mamaya. Ito, kuryentein ko ito mamaya. Pangabog. Yan o, yan. Ganda. Yan na. Nilalagay na natin yung ano, fish. Yung lambat. Flexi ka camera na eh. Shock tag ko. Sumurot. Matay ka. Yan. Basta agkakuatan na basta nagbiblink ata. Ako una eh. Nagbiblink ata eh. Ayan. Ananan. Nasaan Max? Wala sa akin susi. Ikaw ay dumaan? Kabila. Opo. Kukurintin kita. Lah. Ano yan? Benek. Ano yan? Ibon. Tukak yun lang. Lagi dyan, hindi dyan kan? Lagi dyan mangubog kaya pa. Tikling. Titidak na akam. Nagalaw si Chip mong tani. Nakabog pa kasi ang ano. Ayaw. Na. Mabaw na yan. Wala na ano. Na. Opo. Ha?
À. Uen, uen, uen. Uen, làm thuốc nào? Uen, nào. Uen, em một hai, em một. Hello, shop đi. Hả? Isilin ko ba to? Yung. Ayun na. Puro tilapia uncle. Takbo naman ang takbo dito. Ano ba yun? Laki oh. Yan guys. Laki. Laki. May dadakal siguro ka. Kahit ah. Adanta na naman. Adanta, Flex. Adanta. Patim na ka ata. Ito rin, nakadudat pa rin. Bubukan. No, no. Kangen. Kan. Huwag mo ba? Huwag mo. Nilibig ako. Bit na ka na. Oh. Yan guys. No. Ano ba yung plate? Oh. Nakulay. Tanga. Nara. Tilapia, bakal. Kana alat ni. Ah, sini. Guys, pinakambol na guys. Ang dami guys. Woohoo! Bakal! Ano? Nakulay. Ang dami. Dahil. Yun. Woohoo! 1 ounce. Yun. Bay, kunin mo ito, bay. Ito akong mag-vlog. Oh, silangkal oh. Oh, sangkal. Shout out daw. Sinangkal yung anak mo na taga Canada. Oh, ano na? Baka makita ka niya, international na to. Kahit sa abroad na papanood na. Oh, yan. Yan ang video. Sangkal oh. Hindi ako na. Yan yan. Flex, lighter ka na. Alam ko yan, naiwan. Mauna, nangkal. Kala na. Pakiwala sa Yan. ano. Dami nakuha guys. Pakiwala sa ano. Game Flex yan siya take video shop technique yan.
Malalim to, Uncle, malalim. Malalim yan. Pwede kayong maglamba dyan. Yan, pagano mo. Lagay mo sa sako. Hindi pa Flex, mulmol yung i-video ba isda dyan, Flex? Oo, nitin. Pag ni mulmol. Aw ka na. Ah. Hen, wala ano. Walang. Sure. Ada, nakablagata, nakapidyo. Tal, yan ako. Gantan sirin sa tilapia. Ah. Matay na. Parang natatanggal yung kamay mong kakaway ah. Tanggal mo na yung mga bato dito na magpatraktor ako. Tanggalin na isa-isa. Dali, tawagin ko sila. Magtatanong ka pa, huwag na. Bakit wala ka bang pula? Piliran mo. Wala ka bang pula balot? Marami na. Okay, kunin na. Maraming bato na lang dyan. Ha? Maraming bato. Marami sa sir. Binibilang ko. Yun, doon, yung sinabi ko. Doon. Flex, gagawin sa Flex. Tunaw. Talaga. Para kay kinay sa kikilo, panalo sa kikilo lapat. Bakit maraming bato dyan? Wait, Flex. Gado. Sabi ako nga, kalaw. Di ba doon sa inyo, di? No, marami no, rin. mabi. No, mamaya Ubus mabi. na to, Uncle. Doon sa inyo, marami rin sila. Oo, mamaya mabi. Ayaw nila. Ah? Mabi eh. Ay, baka mamaya kunin niya. Ano, matayam eh. Pwede. Oo, walang, ano, Wala. walang luko-luko. Wala. Eh, ang kwan, bantay. Siya ang natutulog dito yan. Oo, ini. Malas na. Ay, si Kuya. lalo kung paggabi nyo, di may amig kayo. Uy. Amig kayo magkukuha. Gusto niyo, bilhin ko na yan. Tapos bibili kayo uli. Nagamit nyo na. Bilhin ko na 600 ay 500. Hindi sa amin to, Uncle. Ah. Hindi sa amin to. Ay. Kala ko sa inyo, bilhin ko na. Sa pinsan ko po, inaram lang po namin. May mami. Isang ano lang, bawi na yung 500. Isang Sinilagayan lang. isang lagayan lang. Bawi na yung 500. Order yun. Malaki. Order. May mami ko ah. Isang buwan. Na. Bumi na. Pagaling isang buwan na. Total, city yan, city. Oh, yata. Tatlo to, Uncle eh. Hindi Shit. yata eh, numero na. City. Oo. Dalawang klase. May Dalawang klase. may malaki yung sa labas. May malaki, may Tatlo maliit. sa atin, Uncle. 3 in 1. Kaya nga ro, duwa nga klase lang natin ito. Si size lang natin yan. Kukuha niyo ng ano, may malaki. Oo. Kukuha ng malalaki. Tapos yung pinakamaliit niya. Uy, laki oh. Na. Tayog, sa tayog ito. Oo, tayo. Order kaya. Kaso lang, inaano ko kung anong size yan. Number 8 yata ang pinakamagaling. Maski maliliit. Kukunin Ah? niya. Number 8. Number 8. Yung ganito. So, Oo, tiyan. tapos yung malaki. Isa lang ano size ng malaki na nila. Ito, Kasi ito lang nang babalot sa ano eh. Pag pumasok na dito, yung may maliit siya. Ano, sigahan lang. Tatlo. Oo. Isang maliit. may na ano lang maliit. Oo, nasa Maliligaw. gitna. Nasa gitna yung Parang maliit. bulsa, may bulsa. Oo, siyang ano nito mag. Oo. Kaya ay, yung dalawang malaki na sa labas. Ito ang pinakamalaki niya. Hindi na, nakala. Hindi mahirap ayusin. Okay, sa oras. Nilinisan. Eh, ganun mo lang. Kaya. Hindi mahirap kasi yung buhol-buhol kasi. Nandali lang. Ilagay nyo pa. Dito, Linisan nyo dyan, oh. subukan nga namin dito. Baka mas malaki dito. I-gano nyo, tapos sundan nyo ng kurente. Pero malalim naman ata yan, Uncle. Oo, kaya naman ata to. Kaya. Kasi may ano yan. Nagyari turpis kayo po ka.
Diyan siguro, baka marami dyan. Mas marami siguro yun. Kasi Tirahin nyo lang, tirahin. Para may pang-uwi kayo. Hmm. Para mabawi nyo yung ano. Ah, hindi na. Sige. Sige. Sige, kan. Salamat, kuya. Dala ka na lang. Oo. Kasi natin kay... Lalo na eh. Di pagdedegamitin, may isang batya, may isang sa kamay. Hmm. Ate Medyo kar... mordong natin ito. Oh, isang lagayan lang yan, oh. Ah. Ah. Dokol pa dyan may sa tayo dyan. Hindi ko muna na. Bye. Ako mo. I-stop mo muna ba? Yun, tingnan natin guys kung may nakuha na. Pero nakita na namin ang dami ngayon nakuha. Yan. Yun. No. Ang dami siya nakuha guys. Ang dami nakuha. Dinukot ko yung butas sa walang laman. Yan. Mukbang tayo guys. Mamaya kain tayo dito. Picnic tayo. Yung kasama namin si Puriman, Uncle Ram, andun. Kukuha siya ng ibon. Baka sakali. Oh, meron pa tayong isang ulamin. Ito, tingnan yan. 1. Bilangin natin guys. Bilangin natin. 1. Isa. Isang apulo. Uy. Wow. Yun o. Yung dalawa. Kakalop. Ang laki oh. Uy. 3, 4. 4. Ayun po oh. Jatinur. 4 na tilapia. Dito may malaki pa dito isa eh. Nakita ko kanina. Ayun. Janitor. Nakulot. Awit. Tadadaan na ito. Janitor naman na. 4 pa lang. Ayun. 5, 6, malalaki oh. Ang popular ng mga buntot guys oh. Yan oh. Shout out Uncle Kilit, nakasama ka na. Kasama na namin, ilang linggo siyang gano guys. Nagpagaling. Sumakat yung ulo. Ewan lang namin kung anong ulo. Lalaki janitor. Janitor mo gaya mamin flex. Lulukton na kami ibot. Ayan naman ni. Nyamut. Lalim yun. Sumulgay na pipigsa ka tatapaw Janitor mo gaya mamin in-nam. Wait flex. Diyan, nandiyan lamas. Ito. Ay, janitor manan. Nyamut. Janitor mat amin. Wala na. Yun lang. Doon mas marami doon guys. Doon nakuha na natin. Isang lagayan lang, ang dami. Pang beses. Kami yun. Ako. Niplik. Well, yan. Ako sinandaw. Yun. Mumugayang flex. Amumot. Ako yun. Oo. Yan. Ano? Ayun yung kasama namin guys. Yung galing nga ka-ram. Doon mukhang nakuha na. Gilit. Yan catch and cook tayo, catch and cook. The first time Bukas mo na. hinahuli natin. Madi bugbuk ka na sugit. Yan. Yan lalaki Yan, catch and cook. Linis ka road, di ko anak. Han. Ra. Dakor tayo ta? On. Dakor takta ni. Wala kan. Wen, mabulin tagar porman. Wen, ato ni. Ata nga pretel na ni. Ata nga pretel na ni. Ato ni. Ito ni, dati ko na ligit na porman. Ikaw na. Wen. Ano, sagkot ni. Yan guys, nalinisan na natin. Yan ito ihaw natin, ihaw. Yan. Lima tayo yan naman. Tsaka ito, siw. Yan. Yun nagkana siyang kakilis yan. Ano tayo? Sanap tayo ng saging. Tayo kakain. Yan. Kaya balik ako mamaya pag naluto na yung yung mga kakainin natin. Yun.
Ayun o. Itimtahan na ako. Uy, paksiw. Flex. Gaman. Ay, siya kung hindi ka. Natin. Ihaw-ihaw. Ayan. Tapos yung paksiw nila. Timplahan na. Oh, shout out. Ayan o. Bayok. Ayan o, naiwan si Jib. Jib! Bordugol. Ngayon dadugol mo. Suka. Ayan. Mahaba masyado ata. Ano na? Iwan mo naman. Flex, may mas mo lang ata. Opo. May mas. Yes. Salamat. Salamat sa ate. Huwag mo munang isalpak dyan. Agal kilito, yan o. Agal, lumakala dyan. Bilibak ka niya mo, ngalagarod. Adya nga sa kapulaw. Mano dyan kanya na di po rin 200. 200 sa jigum na kat. Madayo pa eh. Kala dyan, dyan kagtiliba niya. Sarap pa, sarap nito, sarap nito. Flex, kabil mo na Flex. Pakbaw. Mga awawin. Sige, kabil mo lang. Pupulot ko lang ito ni Kastan eh. Ay, tay, sige, usunod ng pagayam. Sugarod ang kal, pagururayan niya. Eh? Kalding. Ayang, ipamimit natin guys. Yan sana. Paghihintayin sana. Diyan ka niya, babugay mo. Una, pakita mo Flex yung luto mo. Yun, no? Nag-iimasahan na po. Bango. Ayan, oh. Ayan. Tanggalin mo na Flex. Luto na yan. Yan. Ito na yung i-ano natin. I-sihaw naman natin yan. Ay, nakapag na tayo. Si ang kalaram, naiwan pa. Ayan. Nagimasan. Ako na. Ikaw naman. Saan mo pa? Diyan ito. Awan mo. Dito lang pisilin. Oo, meron yan. Naka-play na yan. Yan, nagimasan. Halan? Taran, taran. Luto ata. Ano kayo? Ito yung Flex. Ayan. Ha? Kayak kayo. Anon? Rotan? Aji bilit tumalalot pun tayo. Pang pulutan di bilit nadda. Adobo Flex. Hindi na magang adobo. Nagimasan. Makatikim man lang. Hindi ka pa nakatikim ng ibon na ba? Tigman mo yung ibon ko. May itlog na. Kaso masamplado ba? Hindi ah. Hindi ito naman amin bagsit. Ano na may yawid tayo matara na eh. Ina. Nagbanglaw. Naubor ko. Hindi ko. Yan. Yan. Ay, mas malang ata Flex. Nahinawan. Awan.
Alin? Yan. Ini hawan. Suka? Ay ka? Suka? Ah. Sasawan. Oh, nila. Ito na lang. Baso mo. Luwain kita oh. Ah, ano? Luwa. Walang sili. Na? Dami din. Ano kaya pag naluto na, kakain na. Ayan, nagsiset na. Ano yan mga? Kainan na, kainan na. You know. Ayan. Sabi sa'yo, Plex. Ayan. Ayan. Kain. Uy. Yan, tungtungan mo yan. Okay. Paksiw. Nasusuka. Inubos mo yung paksiw. Ah. Ayan. Mga tila. Balbalag si Baum. Lagayan, Plek. Sasawan. Lagayan, ininom eh. Gulo kayo, maduwa ah. Ay, maduwa kayo. Ano yun? Balbalag si Butong bay. Mineral pa, nagugunan. At natudok ng ubot. Dati kami ni kang pati pa. Pwede pa. Ang silo. Sige, Plex. Sige, mga naman ta. Mangubog ting karyan. Kasi nagdadakal mangubog. Solve. Bayok niya. Plex. Salamat, Chape. Ayan. Main na kami. Solve. Kain tayo guys. Kain. Tapos na pala kumain.